Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Amelia's SPG. As in, Super Bacanern Secret File. Si Amelia na napasabi ng langit na sana pero naging langit-ngit pa. Sa kalagitnaan ng kanilang babakbakan. May naririnig na langit-ngit sa flooring itong si Amelia na nakaka-distract. Imbes tuloy na maisagad niya ang kanyang pagsasabi ng mga vowel sound like a, e, i, o, u. Sakto lang. Pero yun na. Lumabas pa rin naman ang dapat lumabas. Na-satisfy naman. Kahit pa nakaka-distract ang flooring sa plywood. O na plywood. Ba't kasi flooring plywood? Di ba ang flooring normally ceramic tile? Anong tawag dito? Basta yun na yun. Alam ko, nilalagyan muna din yan ng semento. 'Di ba? Tapos lalagyan mo ng tile, depende sa'yo kung ceramic tile, wooden tile. Tapos yung iba naman, ginagawa, dinidikitan lang nung nirarubber. Anong tawag doon? Rugby? Vinyl, oh. Alam ko yan, kasi mahal magpagawa ng bahay. Charot, wait, charot. Lalo na siguro kapag nagpagawa ka ng bahay ni kuya na walang kusina. Pero magandang negosyo siguro yan, no? Tapos may CCTV sa lahat. Charot! Free show everyday. Charot with darot. Oy, biro lang yon. So, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Tambay Love. Brian Mariano, pasok! Siyang eksperto pagdating sa ganyan. Wala po akong alam sa ganyan. Happy Friday the 13th na lamang po. Ingat pa uwi from Tambay Love. Grabe, ang laki ng ambag mo, Tambay Love. Tinawag mo pa talaga si Brian Mariano. At dahil ang lakas-lakas mo kay Brian Mariano, nag-comment agad siya. At ang sabi niya dito, ang masasabi ko kay Amelia, sa susunod, sa ibang bahay ni kuya na lang kayo. Try nyo naman kay bahay ni ate. Doon kayo magbembangan. Try nyo doon sa pulang bahay. Literal ng walang langit-ngit. Piliin nyo yung may bathtub para sabay kayong maligo. Yan ang masasabi ko sa masarap na karanasan ko sa pulang bahay. Yun lamang po. Maraming salamat, Baby Rocky. Oh, Baby Rocky! Charot to darot. Sa bagay, nakapasok na rin ako dyan eh. Oh, paglilinaw hindi porke nakapasok ako dyan, may kasama na akong lalaki. Ang kasama kong pumasok sa pulang bahay na yan ay sila'y kabarista sa kabilang stasyon. Pero magkasama pa kami sa isang stasyon noon dito sa Lab Radio. Nag-overnight kami. Actually, hindi nga overnight. Nag 3 hours lang kami. Kasi may event kami. Medyo na-awkwardan lang kami kasi ang daming salamin. Tapos may nakita kaming parang pang-exercise. Sabi ko, ano to? Wala namang barbell. Ibang klase palang yun. Ibang klase palang upuan yun. Hindi naman pala yata upuan yun, hinihigaan. Ay, hindi ko sure. But anyway,
Yun lang, maayos naman. Wala namang langit-ngit kahit na parang humiga ako dun. Kasi malalaman mo naman kung may langit-ngit agad eh. Pag tapak mo pa lang, pag upo mo pa lang ng kama, mararamdaman mo na eh, maririnig mo na kung may langit-ngit eh. Pero pwede po bang maki-check muna ng room? Di ba pwede yung ganun? Pwede pong pasilip muna ng room. Yung iba nga nagpapapalit pa ng room eh. Pwede yun, magpapalit ka ng room o kaya check nyo muna. Huwag nyo munang basbasan. I-make sure nyo muna na komportable kayo dun sa binabayaran ninyo. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyon na si DR. Nako, Amelia, dapat kasi ibang klase na lang na hotel ang pinuntahan ninyo. Yung medyo pang 2 nights. Para walang langit-ngit na maririnig. Malamang may plywood. Siguradong dinig mo rin yung kanyang pag-Turbo Ranger. Anyway, take care and happy weekend, DJ Rocky. I love you, pati na rin ang show ninyo. Oh, thank you, DR. Sa hotel, depende yan sa stars. So, kapag 5-star, malamang wala talagang langit-ngit yan. Pag 4-star, wala rin yan. 3-star, kaya pa. 2-star, medyo tagilid na tayo dyan. Tsaka 1-star. Depende po sa star. Tsaka depende kung luma o bago. Kasi kapag luma, talagang may langit-ngit. Kumbaga, hello, what do you expect? Tao nga, 'di ba? Kapag lumang tao, anong nangyari? Rumurupok yung mga tuhod, 'di ba? So, ganun din kapag may building o establishmento, rumurupok kapag matanda na. Pero syempre, pwede naman natin yang ayus-ayusin. Ang tawag dyan, renovation. So, ang tawag naman sa tao, pag ganun, botox, di ba? May mga botox tayong tinatawag. Anyway, ito naman sabi ni Jobert Vertudazo. Ang lupet ng pag-narrate mo, DJ Rocky, kinilabutan ako. Yun naman talaga yung gusto naming mangyari, kilabutan kayo sa mga sarili nyo. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay pareng June Bernardino, Jos Ronel, Boss Ronel de la Cruz Calderon, Marjon Estorgio, at ang masasabi ko lang sa ating sender, nakakadistract nga yung ganun. Kaya ako hanggat maaari sa bahay na lang ako. Sa papag para walang langit-ngit. Sa bagay, pwede din naman yung sa papag lang kayo kung kama yung may langit-ngit. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Don Feria. Ginaganahan ako talaga pag gabing Friday. Pa-shoutout DJ Rocky sa amin na mag-ina kong sila Shaira at Althea, kumakain kami ngayon ng hapunan. Taray naman, kasama nyo pa anak ninyo, no? Sa pagbabasa ko sa SPG Secret File, thank you talaga, Anyway, eto pa sabi ni Robert. Eto lang ang say ko sa'yo. Ibang bahay, doon kayo mag-party-party o gumawa ng kung ano-ano. Nang sa gayon, ma-enjoy na lang ninyo. Nang walang langit-ngit. Hindi naman tayo sure sa ganun kung ibang bahay, di ba? Pero eto talaga, live na magko-comment sa ating SPG Secret File. Gusto mo bang magpatawag talaga ng tunay mong pangalan o sa alias mo na lang? Alias na lang niya. Okay. Baka i-search ako ng lahat. Okay. Tago natin siya sa pangalang Neneng B. Go, Neneng B. Lapit mo yung bibig mo sa mic. Hindi ako makarelate eh. Ay, hindi ka makarelate? Kaya alam ko lang na langit-ngit kasi mga papag. Baka naman, iniisip ko naman doon sa kwento, baka nga kama yung may langit-ngit. Pero kasi nagkataon siguro plywood na yung flooring ng pinuntahan. Kaya siguro ganon. Saka dapat siguro wag na sila doon para wala ng distraction. Pero kung ikaw, meron kang magandang
suggestion para doon sa mga SPG secret file sender natin? Isasuggest ko na Oo. puntahan. Oo. Kasi hindi uso din yung pulang bahay. Ay, hindi ba uso Pang doon? ano na yung pang Manila. Pang Manila. Oo. Uy, meron. Abot yun Walang- sa south, ah. Walang Tsaka ganun. north. Meron sa north nun. Wala ba doon? Kasi sa mga provision. Sa amin kasi, nadadaanan ko lang. Di ka pa nakapasok Oo, doon. hindi. Nadadaanan ko siya pag pupunta akong SM Marilao. Nadadaanan ko lang yung mga may court. Yung may mga court doon. Papatingin lang ako, baka may kilala ako dun na. Saan ba madalas nadidistract ang mga tao pag ganyan, nasa kalagitnaan? Sa mga ganyan, feeling ko kapag yung parang siguro may isa sa kanila, maiihi. Mga ganon. Saka siguro pag biglang may tatawag. Ay, oo. Yung biglang tumunog yung cellphone, Kaya no? dapat magsa-silent. Ay, oo. Magandang... Saka siguro Advice yung iba pag malayo yung tissue. Dapat malapit lang yung tissue. Yung tissue dapat nasa tabi lang. Pag ganyan, yung iba, di ba, pinupunas nila doon sa kumot? Depende. Depende kung sinusulit nila yung bayad, doon nila ipunas yung dapat na... Ito na mga rumboy, parang, may nag-swimming ba dito? Maamoy mo, no? Amoy ba, Sunrocks? I think amoy chlorine. Diba? Anyway, thank you so much, Neneng B. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Sabi niya, yari daw siya nun. Aabangan ka na ng mga taga-Bulacan, Neneng B. Ay. Alam ko naman na maraming distractions pagdating sa ganyan. Tulad nga ng nasabi ko kanina, maraming distractions. Tulad na ng kapag may bata, biglang may kumatok, o kung merong nag-text, tumawag. Nakaka-distract yan, lalo na kung hindi kayo naka-silent. Pero nakaka-distract din naman kung may tunog na very uncomfortable pakinggan. Tulad na lang ng langit-ngit. May mga tao kasi na hindi kayang i-tolerate yung ganong klaseng tunog. May mga taong nadidisorient, nadidistract, nawawala sa mood. Pag merong iba silang naririnig na tunog, na imbes maging sexy or maging parang romantic ang dating ng lahat, intimate lahat, biglang buong nawawala na ng gana. So I think, ang pinakamagandang lugar na lang talaga na pwede ninyong puntahan ay sasakyan. Broom, broom, broom. Hoy, charot lang, Darot. To naman di mabiro. Pinapatawa lang kita, oy. Pero alam mo, kung tutusin pwede, di ba? Lalo na kapag maraming tao sa bahay ninyo. Kasi sa panahon ngayon, parang lahat na ng bahay may tao eh. Kung hindi yung mga anak ninyo, yung mga nanay-tatay, ganyan. Parang ang hirap din naman mag-ingay, lalong-lalo na kung yung partition lang naman ng bahay ninyo, yung mga kwarto ninyo, mga kahoy-kahoy lang, o kaya yung iba nga tela lang, diba? Ginagawa, mga partition nila, puro mga kortina. So, mahirap talagang humanap ng pwedeng paggawa ng mga milagro na ganyan. Pero kung may budget ka nga, hotel, diba? O kaya, yung bahay ni kuya na walang kusina. O kaya, try ninyo pumunta dun sa mga masusukal na gubat yan. Yung may mga saging, o kaya mga bamboo, diba? Tapos manuno kayo parehas. Ayaw ko sa inyo. Pero ang pinakamahalaga dyan, ginagawa niyo yung mga bagay na ganyan sa mga taong mahal ninyo. Diba? Sa taong mahal ninyo, na alam ninyong mahal din kayo, na alam ninyong nirerespeto ninyo, at minamahal ng lubos ang isa't isa. At mas magandang ginagawain kapag may blessing ng may kapal. Ano ba kasi itong gawain na to? Yung mag-holding hands. Yun kasi yun, no? Diba? Charot with the rod. Anyway, Kabish, if you wanna share secrets, share it to me at raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong buzz sa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in
Super. Back in her secret file.